Grab your popcorns kasi medyo malalim tong pag-uusapan natin and tungkol to sa pagdidesisyon natin sa buhay at saka mga realizations ko and mga learnings na I think makakatulong din sa'yo or makakapag-widen ng perspective mo and perspective ko na din. So before that, mag-intro muna tayo. Psh! What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Clifford Balboa at ngayon ay share ko sa inyo kung ano yung mga nalaman ko about sa decision making. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, click subscribe with the bell notification on para lagi kang notified sa mga susunod kong videos. So guys, for the first part is my personal story. So about sa decision making, I find it very hard na mag-decide. Di ko alam pero feeling ko kasi when I go back to my history, especially during my childhood, napansin ko na may mga pangyayari nun na nag-decide ako sa isang bagay tapos may regret na naganap. May regret na naganap kasi hindi masyado desirable yung outcome. For example is yung mga maliliit na bagay na kagaya ng pagbili ng sapatos o damit. So talagang hindi ako dati nakakapagbili ng sarili kong damit or sapatos based from my own decisions. Kailangan laging may validations from my parents or lola. Kasi may time noon na bumili ako ng sapatos, tapos nang dinala ko na siya sa bahay, medyo hindi siya nagustuhan ng lola ko. So from dun, medyo nagkaroon na ako ng trust issue sa sarili ko. Like, sa mga susunod kong mga bibilhin, parang naging reliant na ako sa kanila. Tapos pati yung biggest decisions ko in life, gaya ng kung saan ako magka-college, kung anong course ang kukunin ko, kung anong maging trabaho ko in the near future. Pati yun parang inaasa ko sa parents ko or sa lola ko. Lumalampas siya sa boundary kung saan dapat ay humingi ako ng guidance lang or insights lang kung ano sa tingin nila ang maganda para sa akin. Pero guys, finally at the end of the day, ako pa rin yung nag-decide kung saan ako mag-aaral at kung anong course ang kukunin ko. Tapos guys, actually kung may lakad kami ng mga barkada ko or ng mga classmates ko or may outing kami, alam ko maging happy ako kung pumunta ako doon, pero di ko alam kasi meron ding inside sa akin na like, is this safe? Or safe ba kung pumunta ako doon? Safe ba kung sumama ako doon? Ang payo na lang sa akin ni mama, kung nagdadalawang isip ka, huwag ka nang tumuloy. Huwag ka nang sumama. So yun. So guys, ganun diba parang binibaby pa nila ako. Pero sa ngayon, I make decisions for my own life but with their guidance. Tapos kung magde-decision man ako, sinasabi ko naman sa kanila, ini-inform ko naman sila. So guys, for the part 2 of this video, isi-share ko na yung mga realizations ko at mga nalaman ko from my past experiences. At saka alam ko naman na merong realizations din kayo, pero at least sana makaambag din ako sa mga insights mo. So yun, una, yung trust issue ko sa sarili ko na ayaw ko magdesisyon kasi yun nga, may undesirable outcome na nangyari tapos may regret na naganap. Tapos pangalawa, napansin ko ngayon na ayaw ko magdesisyon is because I don't want to take any accountability. Yun, accountability talaga na word. So guys, ito yung pinaka-importanting part ng video. So ito tungkol sa kung ano yung mga pwede nating malaman out of those realizations. So yun guys, the first thing we have to do is to eliminate those limiting beliefs or trust issues na na-form sa atin from our past experiences. So how can we do that? We can do that by first identifying kung ano yung mga napagdesisyon na natin in the past tapos nag-end up siya sa negative consequence or regrets. Tapos pag na-identify na natin yung mga pangyayaring yun, kalimutan na natin. Does that make sense? De, joke lang. Ito talaga. Once ma-identify na natin, isipin natin or imagine natin kung ano yung dapat nating ginawa nung panahon na yun. Like, kung ano dapat yung naging decision natin. Tapos, imagine natin na yun yung naging outcome. Diba? Pagkatapos nun sa past experiences, dito na tayo sa present moment tsaka sa mga future decisions na gagawin natin. I think the best way para makapag-desisyon tayo ng tama and logical is that we should not attach any emotions into it. 'Di ba? Kung happy tayo, kung sad tayo, kung galit tayo, tapos mag-desisyon tayo, talagang merong issue yan na mangyari sa outcome ng decision natin. 'Di ba?
Tama ba? So with that being said, ngayon naman ay pag-isipan natin kung paano natin tatanggalin yung emotional attachment natin with that decision. So the best way to do this is to view the problem or pagpipilian as a third person. Halimbawa sa chess, ito magandang example talaga to kasi 'di ba sa chess, every move requires a decision. Halimbawa nito is tayong dalawa ngayon naglalaro ng chess tapos may chessboard dito. And every move you do, kailangan mong magdesisyon. One wrong move and matatalo ka. So, di ba, ganun yung chess. Di ba, pag tayong dalawa yung naglalaro ngayon, parang napakahirap, nape-pressure ka, tapos nagiging limited yung point of view mo. So, di ba, parang the closer you look, the less you see. So, paano naman kung halimbawa, ikaw, nagmamasid ka lang sa laro naming dalawa. So, halimbawa, ito si player 2. Ito si player 2, ako si player 1. Tapos ikaw, nagmamasid ka lang, spectator ka lang sa laro namin. So, kumpara sa nakikita mo, iba yung nakikita namin. Point of view namin yung nakikita namin. Tapos, parang napaka-limited lang ng vision namin sa entire chessboard. Diba? So, halimbawa, ikaw, nakikita mo yung buong chessboard in a different way, in a different perspective, in a different point of view. So, di ko lang sure kung ganun din yung point of view ng mga grandmaster sa chess na talagang narrow din yung point of view nila kung naglalaro sila kumpara sa nasa third person sila. Pero based from my experience is yun yung point of view ko. So yun yung analogy para doon. Pero sa totoong buhay, ma-achieve natin to by meditating. So pag nasa meditation state tayo, nasa awareness tayo, nasa full awareness tayo na kung ano yung mga pagdedesisyon na natin sa buhay, pwede tayong makadetach sa pangyayari. Tapos we would be able to see the problem in a whole point of view, in a wider point of view. Diba, napakaganda ng concept na yun. Another thing about decision making is yung accountability na tinatawag. So, medyo nahirapan tayo mag-decide sa isang bagay or pumili ng isang bagay kasi ayaw natin maging accountable sa outcome or sa resulta ng magiging desisyon natin. Diba, as humans, mas comforting sa atin gumawa ng desisyon kapag may validations galing sa isang tao na may authority or pinagkakatiwalaan natin. Tapos diba, mas madaling sabihin natin na hindi ko naman kasalanan yan. Kasalanan mo yan kasi sabi mo sa akin ganito. So, parang biniblame mo sa kanya yung accountability. Diba? Which is wrong. So guys, yung accountability issues, paano natin yan masusolusyonan? One way para masolusyonan yan is next time, kung may kailangan kang pagpilian sa dalawang bagay or may kailangan kang pagdesisyonan sa maraming bagay, all you have to do is make a decision. Tapos, whatever the consequence will be, panindigan mo yan. Okay? So, karamihan sa atin nag-undergo ng analysis paralysis because of too many choices na kailangan natin ng napakaraming time para magdesisyon kung ano yung susunod nating hakbang, kung ano yung dapat nating gawin, kung ano yung tamang gagawin natin para makuha or ma-achieve yung goal. So, halimbawa nito is nung nagsa-start pa lang ako dito sa YouTube channel ko, dati pinag-iisipan ko talaga kung ano yung niche or content na ilalagay ko sa YouTube channel ko. Tapos hanggang sa tumagal months, ilang months yung nag-pass by, tapos wala pa tuloy akong nasisimulan na any content sa YouTube channel ko. Kasi yun nga, napakarami kong choices na di ko na alam. Talagang nag-overthink na ako. Tapos nag-overplan ako kung ano yung gagawin ko sa YouTube ko. Tapos nag-end up sa wala din lang. So, at that time, the moment na nag-decide ako na gumawa na lamang ng random vlogs kagaya nitong channel na to, yun, doon na nagsimula na ipinagpapatuloy ko na yung mga random vlogs ko. And ngayon, I think na mag-focus din ako sa mga informational or educational videos kagaya nito na I think makakatulong sa maraming tao kasi kagaya ko, I think meron din kayong na-experience or mga struggles kagaya nito. Kasi I've been through many stress and mga nakakalungkot na pangyayari sa buhay ko. Tapos, yun, in my search for wisdom, ito, I stumbled upon sa mga ganitong realizations, mga informations na, yes, nakatulong sa akin and I think makakatulong din sa inyo. So, ito, sinishare ko sa inyo. So, kung di ka pa subscribe sa YouTube channel ko, subscribe ka na para mas marami tayong ma-reach na tao. Yun. So yun, back to the topic about analysis paralysis. So paano nga natin yan malalabanan? So one way na nalaman ko is to narrow down your choices. So kung napakarami mong choices, narrow them down into one or two hanggang sa ma-reach mo yung pinakamahalaga sa'yo based sa values mo. So when presented with opportunity or decision, kailangan nating mag-decide
ASAP or ASAP, as soon as possible, or else the opportunity will just slip away. Anyways, one of my realizations naman is kahit ilang years pa, kahit ilang months yung nagawa kong pagninilay-nilay or pag-iisip kung ano yung dapat na i-decision ko or kung ano yung dapat piliin ko halimbawa sa course ko. At the end of the day, may isang moment lang naman na mapaparealize sa'yo na mali pala yung mga pinag-iisip ko dati na like, nasayang lang yung isang solid decision ko na pinag-isipan ko and pinagplanuhan ko for months and months kumpara dun sa isang decision na dumating sa akin nung isang araw lang by my intuition. So the lesson we can get from this is kahit ilang months mo pa or years mo pa yan pag-isipan, merong time talaga na dadating sa'yo na, ay, what if yung other decision yung pinili ko? So, di ba, parang ganun lang din naman. Kaya naman, kung magdi-decision din tayo, make it fast, tsaka panindigan natin. So guys, if you find this video helpful, consider leaving a like and comment kung ano yung mga thoughts mo, comments mo, or mga insights, or mga gusto mong sabihin, or mga katanungan mo. And also, you may also share this video to your friends kung gusto mo. So yun, thank you for watching and see you on my next video. Peace! Nating to, paano ba yun? Diba? Which is wrong. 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 Diba yun? Wala nang dumadaloy sa isip ko. Oh my God. Nasaan na ako?